with you again, my darling, for you. Mahal pa ganito ba, mahal? Pag ganun mahal, di ba? Jeff? Asa naman yung dito? Bakit? Ang init nga, mas maganda mataas sa likod. Mainit. Hanggang saan ba? Dito lang? Ganyan lang? Sure. Di ba mainit nga sa likod? Dapat pa ganun, no? Pa-apple, Jeff. Ang katawag kaya ano siyang ginawa ko? Uy. Pa-apple. Pa-apple. Ang init, sobra. Wheel. Ay, mali. Ito yung mga pattern ko. Nandito lahat. Ito. Wala akong plastic. You're beside me, so you could give me wings to fly and catch me if I fall, or pull the stars down from the sky, so I can wish on them all. Hi. This is how you cut your own hair. Kasi mainit. Pag pumangit, paparemedyo na lang sa tayo. Ano ba yan? Bako-bako naman. Oo nga, syempre, ano ka ba? Ano ka naman sa akin? Yan naman talaga ang ano eh, bako-bako. Ayun ang style niyan. That's the style, bako-bako. Bako-bako cut. Bako-bako cut. Wala. At ako makita. Ingat. To go na. Ba't mataas dito sa likod kasi? Sobrang init, kaya sobrang init talaga, oh. Okay na. Siguro okay na po. Hi, Cheryl. Hello, She. How are you, She? Ayan. Sa other side. Okay na itong kabila. Diba? Okay na itong kabila. Ito na sa kabila. Hi, Cheryl. Shout out, Cheryl. Mainit eh.
Tinago ko to. Malay mo may bumili, di ba? Kasi guys, kaya tamad akong pumunta ng parlor. Ngayon sa likod. Ingat. Wala akong makita na ganyan. How to hack. Cutting. So, maiksi eh. Alam mo. Init eh. Sobrang init. Bawat araw sinusundan, di ka naman tumid. Anong aking dapat gawin? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Kahit anong aking gawin, di mo pinapansin. Kailan nahapusin ang puso, bitin na bitin, kahit anong gawing lambing. Bakit kaya nangangamba sa tuwing ika'y nakikita? Sana nama'y magpakilala. Ilang ulit nang nakabangga, agad kong dalay pinulot mo pa. Di ka pa rin nagpakilala. Huwag na po. O nga, ano ko pwede nga ng kalbo. Kung pwede nga lang kalbo, kailangan ko na siya. Bawat araw sinusundan, di ka naman tumigil. Anong aking dapat? Ang init kasi, sobrang init na naramdaman siya. Gawin. Dito'y mayroon sa puso ko, mumunting kawalaan sa'yo. Maaari na bang mapakilala? You are here again, and in my heart I pretend that you are here again. Hear me crying out to you. Okay naman, diba? Ito lang sa kabila. Kasi pangit na yung buko. Patay na to. And maybe if this would I hear me crying out to you. Ulit ako. Make you hear me. I love you. You didn't feel the same. Though we're apart,
You're in my heart. Give me one more chance to make it. Sobrang init talaga. Hi, baby, me Peach. Mitch, sobrang init kasi niya. So, gusto ko pang taasan siya. Gusto ko talaga asing mataas na mataas pa. What do you think? Ito, ganito na lang kung tataasan ko pa. Okay na to? Init pa rin eh. Gusto ko pa rin. Pwede ko sana sa likod. Mataas na sa pagkanon siya. Pwede no? Ang init eh. Gusto ko pa siyang gupitan. Ito, pwede na ito. Pwede rin. Pero hindi siya pantay. Nag-exit. Ayos ka na sa parlor. Ay, gusto kong gupitin. Kasi na siya. Okay, bye. Lobat na ako.